Hello guys! Welcome back to my channel, Simply CM, and right now, nasa airport tayo ng Denmark kasi pupunta tayong Norway guys. Pinadala ako ng company namin kasi may event doon sa Norway, and then yan yung aking pagmumukha, ang laki! And then, nasa airport na ako dyan, nasa Norwegian Airlines ako. Yeah, and then, yan, nung dumating na sa hotel. Ang ganda ng hotel guys, nakakaganda yung kanilang mirror. Tingnan nyo naman, feel na feel ko. Smile naman dyan, there. And then, dito na tayo sa event. Yan yung aking outfit guys, pink na pink. Yan. So, nag-order tayo ng drink. It's called Fashionista kasi pawala sa kulba guys ba. Then there, yan na yung table, may name ko pa. Super special, nice. Tapos, that's the event. Kita nyo naman, outfit na outfit yung mga tao. Halos lahat naka-black. Ako lang ata ang hindi na-inform na dapat ganyan. Pero anyway, pink is nice also. Tapos, yan yung aming appetizer. Yum, yum. Yeah, kita nyo naman. Lamb yan guys, pero yeah, masarap din. And then, yun ang aming dessert. Ang liit! Kaya kumuha pa ako ng cake. Okay, yun lang. Bye!